Mahalaga, dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma. Nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya. Asin iba pa, ang gabos na yan. Digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Maray na hapon, partner. Maray na hapon, partner. It's Saturday. Saturday, hen si Kuya si Kuya Mike. Nain daw si Kuya Mike. Garo pagkakataon mo naman ini na bumawi kay Kuya Mike ka Ay, iyon, no. Nakaaging Sabado. Ako man suwara. Oo. Oo, nagbubawian pa lang kami ni Kuya Mike. Nain man daw si Kuya Mike kuya na pagkahapon. Ano? Noon man kay Kay Baltog. Kay... Buminalos ngayon si Kuya Jan. Mike! Yaong kamanda kay Baltog. Kuya pagkahapon. Anyway, okay na pagkahapon masabaw na hapon tabi isa sa tuya. Maorano na ang panahon. Maoran. Magpasiguro kita kan sa tuya ng mga buhay. Pamandong, day Oo. paglingawan magdaraning payong o ano pa man dyan. Correct. Dapat ready kita, Pirmi. Arog ka na pagiging ready ka na DepEd. Correct. Partner, sinabi ni Secretary Leonor Briones kasuhapon na ang face-to-face classes da po sa Pilipinas mapadagos sa ibong po kang threat kan pigsasabing Omicron variant. Oo, sabi partner kang kasudma ni Briones sa ginibong virtual press conference kang Department of Education, we cannot wait for Omicron to come in. Then we will cancel face-to-face again. The news so far gives comfort and hope coming from the expert na ang Omicron da partner bako man dangerous as the earlier version kang mga nagborotwaan Yun. na variant kang COVID-19. Yes. So padagos da kitangunyan padagos lang da po ang pinagkukondusir na face-to-face classes. Yes, sabi man da tabi kan DOH mga tugang dai pa po nin kaso ning Omicron variant digdi sa Pilipinas. Alian sa genome sequencing. So we are still free Oo. from the Omicron variant, which is good news para sa satuyang mga Pilipino. Na dapat ang ipagpasalamat talaga partner, Oo, diba? yan ang dapat na maigot niya to na bantayan. Correct. Antabayanan ta. And then, preventaran na dahil na makalaog digdi sa tuya ining Omicron variant na ni. Oo. Kaya naman partner, ang mga netizens, may mga nagisabi na Oo. gusto ko din ng face-to-face classes kaso madami pa din na school ang di pa nakakagawa dahil sa bagyong dumaan sa Bicol. Madami pong sirang bubong. Kahit gustuhin ng paaralan magkaroon ng face-to-face, problema man gilayon ang mga classroom. Iyo ta, Ayun, oo. maduwang taon na daiki naka-star. Correct partner, Diba? oo. Oh. Sabi man ni Mary Jean, dapat lang na may face-to-face classes ng mga bata dahil inopen na nga lahat, di ba? Oo. Mga pasyalan at mga malls, andyan ang mga bata. Bakit sa schools, pinagdadamot nyo pa daw? Iyo man ang ganda, no? Pinagdadamot nyo pa ang edukasyon para sa mga bata. Modules nyo, dahil na masyadong nahuukodan. Sabi ni Mary Jean, ay, sige. O yan ang mga iba sa mga reaksyon kan sa tuya ng mga netizens, partner. Oo. So, ano da nga ni baga? So, park, so malls, open na for kids. Correct. Pero kaya sa eskwelahan, di ba? Mhm. So, good news ini. Dire-diretso Oo. ang pagpaplano kan DepEd na dagos ang
Omicron. Oh, Omicron. Dagos ang face-to-face Face-to-face classes. Bako Omicron na. At face-to-face classes. Iyan ang dito pagpadagusan din sa Pilipinas yan na Makatakot Omicron. yan, partner, diba? Sabi nga ni Kuya, ay dumagos sa Omicron din. Madudugangan na naman ang takot na digdi partner. Yes. May mga magurang mananggad partner, mga kaakian. Aminado na talagang nadidipisilan sinda sa module, lalo na partner kung so mga magurang na nakaantabay sa aki, wala man partner yung masyadong access duman sa kung ang mga lalo na sa teknolohiya baga, blended learning ang tigpaotob mo niyan. Yes. Tapos kung ang mga magurang anoan, so dahil man nakatapos ng pag-eskwela. Iyo partner. No? So, paano nakaan? Diba? So, Correct. yaw talaga. So, dahil pa nga akong cellphone, dahil ko pa man nga matitext nga, so, maistra nga ka ni. Kung papaanuhon ini, di ba? So, mas dako man talaga ang pabor ng bumalik na sa face-to-face classes and eskwela digdi sa Pilipinas. Okay? Kaya magayon ni partner na lockdown kang DepEd at least pa diit tigpapautob na ang araw kaining implementasyon. Yes. Okay, good luck po sa Satuya, Gabos. Sana makabalik na sa mas lalong madaling panahon ang pag-eskwela kan Satuya ng mga kaakian na dakulang nagsasabi na talagang dapat man talaga ngaya sa eskwelahan ngaya yan nag-eskwela. Okay? Y así como llegué a adorarte, si tuviera que olvidarte, olvidarte aprenderé. Aldaw ng Sabado, mga tugang, kaibanan po nindo ako, si Kuya A. Hindi man po si Ate Jen and welcome po sa panibagong edisyon as in presentasyon kang programang Usapang Pamilya. Mantang si Kuya Mike nasa kay Baltog Pamandaa. Oo. Kami muna tabi sa idong mga kaibana ni partner Jen kuya na pagkahapon sa mga textmates ta dyan. Pwede po kamo magpaabot kan sa indong mga greetings or mga reaksyon. As well, sa mga nagkakamarate ang tabi nito ngayon na pagkahapon sa 0927-3980-955. Adaman sa 0938-891-5475. Yes. Or mag-comment sa Satuyang Facebook Live. Live na live po kita dyan sa DCGV News Online. Usapang Pamilya. Opo. I-share po iyan para mas dakol pa ang maabot kan sa tuyang programa. Asin ang sa idong mga komento, babasahon ta po iyan, tadtaod sana. And of course, taod-taod man, mananaw, makita ning 50 pesos na load. Correct. Atod pa sa tuya kan Nongs Mitcha. Ngunyan partner, pirang aldaw na sana, Pasko na. Petsa 11 na. Oo. Petsa 11 na. Pirang aldaw na sana. Saro 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 may date na oras. Ang celebration kan Pasko, bako lang pala ni partner, Pasko lang alone. Ayun baga Ano ano? mga tradisyon na sa Tagalog, pinagdiriwang tuwing Oo. Pasko? Actually, digdi sa partner, ang Pilipinas? celebration baga kang Pasko digdi sa Pilipinas, very early, di ba? September pa sana, nagpuo na partner ang nagpapamati na ang celebration kay ining Kapaskuhan. Yes, dakulo na mga kaakibat na mga tradisyon ang pagselebrar kan Pasko sa Pilipinas. Sige daw po, sa mga paraan tabay ta, ano po ang satuya na mga tradisyones sa pagsabat kan Pasko o sa pag celebrar kan Kapaskuhan, di ba? Ano ang mga pinagigibuta? Pag Pasko ta baka nalilingawan na ka sa tuya ng mga kaakian dahil sa iyo na nga ni COVID-19, Pandemic. pandemya, pag Pasko ngaya, stay inside Oo. the house. So ano pwede tang magibo? Anong mga bagay na nagpapahiling ning espiritu kan Pasko? Nga pag nahiling ta ini, ay masasabi ta Pasko na. Oo. Di ba? Correct. Pag nahiling ta ini, Pasko na. Madali na ngaya ang Pasko. Nakahiling na ngaya ako ning Christmas light. May kadakol na ning mga iba-ibang dekorasyon sa palibot partner. Correct. And even ang mga Christmas songs nadadangog ta na partner sa mga radyo, di ba? Yan ang nagpapahalaba, nagpapagayo, nagtatauning espiritu kan Pasko sa satuya. Okay? So ngunya na paghapon, pag urulayo-layan tatabi mga tugang ining siyam na tradisyon
sa pagselebrar kan Pasko digdi sa Pilipinas. Oo. Ah? Kumbaga may mga pigsunod kita partner na kumbaga kulturang Pinoy, 'di ba? Na siguro hasta sa ngunyan na-implementar man giraray ini partner as in nagigibo man giraray sa laog kang pamilya. Yes. Okay. So, number 1, nagigibo kita partner ka ning Belen. 'Di ba? Belen. Kang inot nagkakaigwa pa nga ni partner ning pagarayunan ning Belen. Iyo, oo. Sa mga LGUs, no? Per barangay ngaya pinakamagayon ngayang ginibong Belen. Igwa ngayang something na arog kay ni. May mare-receive. May mare-receive ka ngaya, no? Sa laog mga barangay per purok. Purok ngayon na may pinakamagayon. Ngunyan di ako masyadong nahiling. Iyo. Malang sabi baga partner ang Belen Jesus, Mary, and Joseph, iyo da partner ang baga, kumbaga iyo ang rason, as in ang sentro ka ining pagselebrar takan kapaskuhan. Correct. As in sabi na iniman ang pinaka-importanting dekorasyon pag abot kang Christmas. Yes. Digdi nahihiling suka pangakian ni Jesus sa sabsaban. Okay. Diba? That's why pag nakailing kita kibilen, minsan native, no? Mahiling ta dyan. Made of, ano po gayan? Giron, mga awot. Diba? Oo. Mahiling tang bilen. Si Mama Mary, si Joseph, and Jesus Christ, nahihiling ta duman sa laog kang bilen. Diba? So, ini ang nagsisimbolo talaga partner kan kapangakian ni Heso Kristo. Diba? An Belen. So, pag nakailing kita kibilen, bakuin si Tia Belen tabi dyan sa kung sa ina. So, Belen. So, para upaw dyan sa Santo Domingo. Taka pa ako, San Rafael ito? Oo. So, Belen po ini na nahihiling. So, imahe ni Jesus, ni Mama Mary, and ni Joseph. Ano? Sa ibang bansa da partner, usual na mahihiling ta ang Belen sa mga simbahan, mall, munisipyo, as hindi pa pa. Digdi sa Pilipinas, dakol na mga pamilya ang nagsiset up ka ni sa satuya na mga harong-harong. Diba? Maski simplihon sa nang Belen, diba? Yes. Pero unyan partner baga sa kada parokya, igwaman kita ni mahihiling na kumbaga pabonggahan man sila ni dekorasyon kang Belen. Yes. Sa rin di sa mga pag nahiling mo talaga ang Belen, ma-feel mo na Pasko na. Yes. Pasko Oo. na. Okay? Pandawa, pagsabit daan ning mga parol. Ako, kaito kan aki pa ako partner. Kan medyo aki-aki pa kaysa ngunyan. Natuudan mi iyan kaito sa eskwelahan Oo. na may face-to-face. Yes. No? Na pag Desyembre na, ma-project ang samuya na maestra. Iyo nang God. Project yan, parol. Oo. Di ba? Panarakulaan ang kiparol. Mahanap na kita kay partner na, di ba botong yan? Oo. Depende kung anong klase. Isap-sapan. Ang sa kuya na ina ka to, kung ano ang pigigibong parol, Oo. minsan karton, bibudbudan niya sa nakidakulo na mga glitters. Okay. Ayan, parol. So iba man, so mga recycled materials, Mga dyaryo nga yan. dyaryo. Diba? Ipinturahan. Oo, so mga bote, gigibong parol, straw. 'Di ba? So ngayon, bihira ka makailing. Tagaro, ano daw nangyayari sa satuya ngayon? Ano? Baka Bihira busy. ang parol. Yaw, masarap kita sa laugan harong. Bihira ka mailing. Usual na mailing mong parol mo yan. So electric na parol. Ay, okay, mga arog ka ang partner na nasa likodan ta. Oo. Oo. Diba? So parol, dahil na kita masyadong nahihiling ko yan na handmade. Yes. Which is mga magayunon. Oo. Mga magayunon na parol. Pero may nailing baga kita kang nakaagi ta partner ng mga programa sa mga PDL, iyo ang pigigibunin da, iyo di papabakal. Correct. No? Kaito kada harong may tatao magibuki parol partner. Oo. No? Kumbaga talagang pinaghahandaan. Siguro ini ang dayta paghalion sa buhay ta na every Christmas magibo kita ning parol. Minsan nga ni ka to para labaan ki. So star bagayan, di ba? Iyo, Tapos oo. may bilog para labaan kang lawi-lawi. Ano yan lawi-lawi? So naglalaylay. May mga mataba, may payat, mag-airiling. So yan, what if ko dahil masarap kitang pigigibo, ano daw kung
magibo kita kiparol. Oo. Tanganing ma-feel taan Pasko. Correct. Diba? May Belen na, may parol pa, diba? Yes. Ang iba kasi partner, pag sa kadakla na, sa harong baga, kadakla na kaharungan, nasa pintuan partner ang parol. Mm-mm. Nakasabit talaga siya. 'Di ba? Pero aside sa parol na sa tradisyon na sa tuyang pinagigibo, ngayon partner na pandemic, pinagtutugutan naman ang pangangaroling. Iyon diba? na. Saro po ini sa mga tradisyon digdi po sa tuya sa Pilipinas. Ining pangangaroling. Minsan mauugma ka. Data. Mauugma ka kasi mga magayon na minakaranta talaga. Iyo. No. Minsan Pinagpraktisan ko minsan sa mga aki, sa nagkaturunan ka mga aki, which is makonsuelohon man partner pag nangangaroling ang mga aki ta. Maski lata lang, stick, kung ano-ano. Mga tansan, diba? Yes, badol kan lata, digdi badol kan lata naman, makata, Merry Christmas ang aming bati. Tawanan ko dit na bariya mo, ugmaw na sinta. Yes, oo. Diba? But ang iba pati mga aki, dahil mahali sa tangod din doon na, Correct. dahil mo lamang tawanan. Naka-experience ka na sa lunadan. Oo, yun. Nagsarakat sa jeep, diba? Nagtatarambay pa yan dyan sa mga gasoline station. Iyo. Kapag nagpagasolina ka, kakantahan ka. Oo. Merry Christmas! Mapapataw ka Kimareya partner. Yes. Diba? Ining tradisyon na ini pangangaroling until now, buhay na buhay. Ito lang sunailing kong parol, medyo diit ang nailing kong Iyo. parol mo dyan. Okay. Sunod sa pangangaroling da partner, ining simbang gabi. Yes. Simbang gabi. Saro da sa nagpapahiling ng kahalagahan sa Pasko kan mga Pilipino ang simbang gabi, no? Ang mga Pilipino daan nagpapasiring sa misa sa banggi o madaling araw, no? Maaga yan, siyam na aldaw bago ang Pasko. Sinisikap daan din dang kumplituhon. Pigsisikap ta na kumplituhon da partner ining siyam na aldaw na ani bilang sarong religious practice asin dahil naman sa paniniwala na pag nakumpleto mo da ayan, matutupad da partner an sa imong kahilingan. Diba? Na-experience mo na. Nakompleto mo na Di ko partner. nakukumpleto. Minsan nagigilamaw talaga ako. Ayun, Kung igwada ang simbang gabi, igwa man na Misa de Gallo kapag o kung sa inda nagtatapos ang siyam na aldaw. Duman mo man mauutob sa imong kahagadan, Oo. sa imong wish. Diyan na matutupad na sa imong kahilingan. Pero pag minsan dahil talaga partner na tatapos, sa tala ng buhay ni Kuya A, dahil natatapos ni Kuya A ang simbang gabi, minsan talaga iabot talaga sa punto na magigilamaw ka. Oo. Ako, ano yan guilty ako duman sa part na ito. But kung gusto mong simbang gabi ang kompleto mo, simbang gabi lang talaga. Yes. Diba? Di mo man mababawi. Oo. Di ka pwede magsimbang aga. Kapag ko na ito simbang gabi. Barik na partner. Bari na. Saro sa nang beses malate kita. So, pag gayan, so panata mo dahil wala matatapos. Correct. Okay. Pero dakunon sa satuya, ang natatapos ang simbang gabi. Yes, oo. So sa paniniwala pa, dagdagan pa kang paniniwala na matatapos mo ngayon madadara mo magkakatotoo ngaya an sa imong minimithi. Kung ano man ang minimithi mo partner ngoya, kung gusto mo na mag-agom next year, tapuson mo na ang simbang gabi. Diba? Mga motivation man Yes, girap. mga motivations, diba? Yes. Pag-abot naman partner sa pagkaon, Naku, ano ang mga pagkaon na nagpapahiling na Pasko na? Usually partner, ang experience ko pakatapos kan simbang gabi, may hiling mo partner, may nagasabat sa imong lugaw. Lugaw! Alagad partner, dahil manggiraray malilingawan ang pagkakaigwa ni bibingka. Yun. Puto bongbong. Yun. Diba? Pag may puto bongbong na Kuya Nal, Oo. marata na ang aki, so mga day nakaiba sa simbang gabi. Oo. Ang pag-uli, May igwanang pasalubong. pasalubong na puto bongbong. Correct. Ano? Pag nagbakal laki pagkaon, masiramon talaga partner ang puto bongbong. Iyo, ako man. Usually, Kiramon talaga yan. magkakanaramitan ta sa pag aranina ang Pasko. Usually nagtitinda ni partner dyan sa luwasan kan simbahan Oo. man lang. Pakatapos kang misa partner, Oo. talagang kadakol dyan sa palibot, di ba? Perfect na perfect iyan sa anoan. Malipot na panahon pag maaga. Oo, bagong luto. Bagong diba? luto, Mainit-init mainiton. pa. Oo.
garo man sana ini supig apod na rice cake, no? Oo. Bibingka. Iyo man ang bibingka, mahiling taman yan sa mailuwasan kan simbahan, Yes. ano? Iniining po to bumbong partner yung bamboo tubes. Di ba? Yes. Kakaibang pagluto ka ni mailing mo talaga partner. Magayunon talagang maamuton pati. Yes. Ang nami ang namit ang Perfect parong. talaga, no? Yes. Mainit na, bagong luto. Bagong luto, tapos Mahamot pa. Kakaunon mo Yes. pagkatapos din magsimba, Oo. kakaunon tao. Agro, dahil kompleto ang pagsimba ta kapag luwas sa kisimbahan, dahil kita nakabakal kay Puto Bumbong. Correct. Di ba? O sa mga nagsisimbang gabi dyan, no? May, garo, di talaga ako nagpapalagpas ka ni partner. Iya. Nagbabakal talaga akong Puto Bako Bumbong. palang pandesal ang dalagan mo. Bako pandesal, tang pandesal every time na gusto taki pandesal sa Makakakuha sa kita. bilog na taon makakakuha Oo. kita. Pero Puto Bumbong ini- bihira. Tama Diba? ka dyan. Oo. Number 6 partner, ini sasaro sa mga tradisyon na nagbubog ko sa pamilya ang Noche Buena. Yes. Sa ibang bansa, partner, pinag-celebrar iyan, December 25. Pero digdi sa tuya sa Pilipinas, partner, pag abot pa sa naning alas 12 na maagahon, ipigsa-celebrar ta. December Sa Sabat 24. ta, oo. Pag alas 12, karauna na yan. Oo. Marata. Correct. Marata, gabos kadaklan kita sa tuya mata. December 24 na Maagahon. mata nga. Maagahon, Oh. bago mag alas 12. Pag alas 12, yan ang pinag-apod Lafang na. na. Noche Buena. Kaiba ng taan, bilog na pamilya sa Noche Buena. Usually, yan ang pinagsisikap ta po sa bilog na pamilya na during Noche Buena, kita gabos na miyembro kan pamilya magkairiba. Correct. Di na dyan, partner, mawawara sa lamesa ang queso de bola, spaghetti, as in iba pang pagkakain na pwede pagsalasuluhan kang Yes. lambang miyembro kang pamilya. O, kasabay naman dyan, so pag baralyuhan ng regalo. Correct. Exchange gift. Di ba? So pagkatapos sa exchange gift, yaon na, orokraya na, ngayon ako, mga yarog ngayon kani. Lugi nga ako, Oo. Minsan bunutan pa yan, ang mga exchange gift na. Another thing, inipigapod na aginaldo o pamasko. Ha? Sa raw dahil ni partner sa mga nagpapaugma sa mga kaakian, as in mga may edad na, ang makahiling daaning ang pau Yo. or red envelope. Oo, maka-excite pag makareceive ni araw ka ang partner. Oo. Ang pao. Partida ini partner kan pagtataon ning aginaldo o pamasko or cash gift sa mga inaanak, no? Ayan na sa mga inaanak. Uso daw magpatawad. Pero padangog ka na niyan. Patawad. Bata mo mamasko ako sa imo. Patawad. Inaanak ba kita? The last but not the least partner ining Feast of Three Kings. Yes. Diba? Ngari naglalast ang Three Kings. Ang Three Kings da saro po na religious event digdi po sa Pinas na naghuhudyat daning pagtatapos kan pag celebrar kan Pasko. Oo, usually January 6 partner, di ba? Correct. Ang pagdiriwang na inida atabe, may kahalagahan sa Pasko sa Pilipinas. Nagtatapos sa Enero o ang pagdiriwang ng kahalagahan ng Pasko sa Pilipinas ay nagtatapos po sa Enero ng susunod na taon. No? Alabaon talaga ang Christmas celebration digdi sa tuya, no? Sa ibang bansa, wala da kitang snow. Wala kitang snow. Oo. Sa ibang bansa, igwang snow. Wala tayong snow o fireplace, pero maugma da po ang pagdiriwang ng kan Pasko sa Pilipinas dahil bigbubuo dahil ni partner kan mga pagkamuot, kalinga kan bawat Pilipino sa satuyang pamilya na napapalibutan kita ning ang pagdiriwang tadaa nababalot ng taimtim na mga dasal Oo. at pasasalamat sa Panginoon sa isa na namang makabuluhang taon. Wow. So, ano man ang sa tuyang mga tradisyon sa panahon kang kapaskuhan, as in pagsabat kang bagong taon partner, sana mas maging makahulugan ini kung kaibahan ta sa tuyang pamilya. Diba? Yes, no? So, sa maabot na panahon partner, kung yan na maabot na kapaskuhan, sana
bilog ang pamilya. Habang nag-celebrate kita kani mga tradisyon Yes. during Christmas season. Correct. Okay, babalik kita partner. Oras alas 2:40. An oras hatod sa Indokang. Bilis! Tawagan mo na ang barkada. Magbukas na ng San Miguel Beer. Drink responsibly. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Beer na beer, tunay at tapat. Kuwang-kuwa ang sarap. Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras. Daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Nescafe Creamy White. New and improved Nescafe Creamy White. Lasap ang sarap. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sarap ng pagkain ko ngayon! Gulay sa lugaw! At sabi mo, Nay, mabuti ito para sa akin. Iba't ibang pagkain nga ang hinahanda mo para sa akin. Pakukuluan mo muna, tapos dudurugin. At ihahalo sa malapot na lugaw. Nay, bukas po, gulay ulit ha? Sinakripisyohan, kinaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may simpa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o takeout. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grande Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian: Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, at Jim's Grande Black. Jim's Grande Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grande Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grande Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Doc Alternatibo para sa natural na lunas. Meron pa akong madalas gamitin itong magnesium ascorbate. Ito ay tumutulong upang bumaba ang blood pressure ng tao, kagaya kong may hypertension. Kahit na hindi na ako nakakaramdam ng pagkahilo, ginagamit ko pa rin ang magnesium ascorbate. Kasi kung ang magnesium ascorbate
diabetic, nagpapabata ng BP, ang toro or sex solution ay nagpapasigla sa reproductive system ng mga kalalakihan. Ako po ay si Rolando Borja Bangkaso ng La Medalla Bao Camarines Sur. Ang Doc Alternativo de Business Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Kabangan, Legazpi City. Para sa karagdagang impormasyon, kumonekta lang sa 0967-583-1820. Doc Alternativo para sa natural na lunas. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The MicroBiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat Congressman Fernando Dini Cauledo, da kami. Iliw niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Dini Cabredo. Ang Yangmat Native Lechon, minapaabot ning maugmang kapaskuhan asin magayagayang bagong taon. Laom kan sa muyang manihamiento na dai mawaraan pagkamuot sa laog kan pamilya asin ang pagsarig sa mahal na Diyos sa taho kan pandemyang COVID-19. Halit sa Yangmat Native Lechon, maugmang Pasko asin pano ning paglaom sa pagsabat niyato ning bagong taon. Available ang whole chicken, lechon belly, lechon manok, grilled liempo, unli wing, unli rice, unli milk tea. Bumisita sa Yangmat Lechon, Paulate Street, Ginubatan Albay, Rizal Street, Ginubatan Albay, Yangmat Lechon, Alternate Road, Legazpi City, asin soon to open sa Lapu-Lapu Street, Legazpi City. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sanmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sanmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sanmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sanmig Light. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sanmig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A asin Ate Jen. Uy! May bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. Nasungkit kang Naga City ang Silver Award sa Most Bicycle-Friendly Cities sa Bilog na Pilipinas. Sa 30 na mga syudad na nominado para sa nasabing award, 2 ang nakakuha ng Silver Award, iyo ang syudad ni Naga, asin ang Mandawi City Public Information Office. An Iloilo City ang sulumenteng nakakuha ng Gold Award. Katuyuhan kan mga organisasyon sa likod kang Mobility Awards, iyo ang may pagpadagos ka mga LGUs ang pagmukna in mga bicycle-friendly na infrastruktura para sa komunidad. Ang pagmidbid na iniipig-organisar kang Institute for Climate and Sustainable Cities, The Climate Reality Project Philippines, 350 Pilipinas, MNL Moves as in Pinay by Commuters.
Dapat mauso man sa Legazpi ang bisikleta. Oh, congratulations sa Naga City partner. Yan. Kita man. Galaw-galaw Legazpi. As So, in, mga iba pang, bikers. ano, no? LGUs. Yes. Magkailan kang maging mode of transportation ta. First mode of transportation ta Oo. is bicycle. Healthy ka na. Di pa ang disgrasya. Correct. Tapos, dai pa ki maraot na emisyon. Dai pa ki, dai nagbubuga ning maitom na aso sa tinampo. Yan. Tsaka every year ini pinagtatao partner ka na mobility awards na kung saan pinagmidbid nga ni amang LGUs. Kaya sana digdi man sa tuya sa probinsya ng Albay partner sa mga masunod na taon, panahon, may makasabay naman lamang. May mga bike enthusiast kita Oo, dyan. kadakol Bicycle actually, enthusiast diba? dyan. Ano. Magkahiriling din dahil ni maging apod kayan, maging panalmingan, no? Yan ang satuya na mauwot digdi sa satuya na lugar. Okay, sige, yan po ang bago. Ngunyan partner, dahil ako kinasawala. Pero iko kitang ang tanong. Ninong. Okay. Yaon sa imo sa tanong, 50 pesos na load tabi, mga tugang sa madali, sa makaukod kan ahapot ngunya na pagkahapon, over 0927-3980-955. Padaman po sa 0938-891-5475. Masisimbagan ninda ni partner kung talaga nag-imati sinda sa tuyang mayor na tayo Garo man makasama. sana garo man sana kita exam pagkatapos kan lesson. Sige partner, ano ang Yes. tanong ninong? Ang tanong ni Nong, anong dekorasyon sa Pasko ang minasimbolo partner sa pagkamundag ni Jesus? Mahihiling taan dyan sa satuya na mga harong. May caller kita. Ohoy. Sige daw. Hello, good afternoon. Sisay ine. Good afternoon, man. Sisay po ine. Sisay po, hello. 919, go ahead po. Sisay po ine. Star? Si? Between. Star. Oy, Madam Star. Bituin po ang simbag niya, partner. Bako. Ay, sisay po ine, anong pangaran? Marisa. Marisa. Ano po ang simbolo apod kayo ni? Ano Ang ito, partner? dekorasyon sa Pasko na minasimbolo sa pagkamundag o pagkapanganak ni Jesus. Apo, Yes. Dekorasyon po. Ang simbag mo po, ma'am, is? Star. Star. Okay. Star, partner? Tama o mali? Nagsisimbolo man siya kang kapangakian ni Jesus. Tama man ko ta so star. Oo. Pero kasubago sa urulay ta kasubago. Bako ito, So partner. dekorasyon. Oo. So dekorasyon. May siyam kitang tinaram kasubago. Oo, Okay. yung Madam Marisa, better luck next time tabi. Opo. Iyo tabi. Thank you. Sige. Tsansa sa iba. Utos si Kuya nagmasimbag da. Sige, Kuya. Mahihiling tayo ni sa mga simbahan sa harong. Sige, may caller kita, part. Igwa ka dyan. Wala pa. Sige. Good afternoon, 10:20. Good afternoon. Sisay po ini. Si Joe. Apo, taga-sain po si Sir Joe. Taga-sain po. Kabiga po. Bigaa. Wow. Bigaa. May agom na po si Sir Joe. May agom na. Wala po. Pila ng edad? 24. Pwede na mag-agom. No? Pasok na. Sir Joe, ano da ang dekorasyon na nagsisimbolo kang kapangakian ni Jesus? Bilen. Anong apelyido ni Bilen? Okay, partner, Bilen. Sergio, Bilen is... Congratulations! Yan! Merry Christmas, Sergio. Merry Christmas. Okay. Sergio,
may 50 pesos na load katabi hali sa Nong's Meat Shop. Okay? Okay. As in, as in, ang load na yan, ni Nong Meat Shop, ang dampa niya, partner. Ang load makukuha sa Ang usapang load makukuha pamilya. sa dampa. Ang dampa po ni Nong makakuha sa Imelda Rosas, Tahoe Road, Legazpi City. Iyo, sa Tahoe Road, Legazpi City. Una ko, may kasugpon ka pa. May nagte-text kay Edigdi. Yeah, may Okay. Si Sir Nong kasi nakatutok ko niya na pagkahapon, partner. Oy, Sir Nong, maray na hapon. Merry Christmas! Opo, Merry Christmas, Sir Nong. Pwede man mag-intra. Maukod man ako. Okay. Pwede mo na, pati si Sir Nong. Maukod man si Sir Nong. Okay. Baya, isa na, tapaganawan ta sa rong basis. Mag-upload ka tabi, Sir Nong. Next week. Ayan na, salamat tabi sa Nong's Meat Shop para sa maagang pamasko. Sa paagi man kayo ng usapang pamilya. Yeah. Okay, kamusta? Tamo na, partner. Ang sa tuyang mga paraan tabay sa tuyang Facebook Live, nakatutok sindago niya na pagkahapon. Okay, si Jen Osia, nakatutok mo niyan. And si pa ini. Di na nagluwas, partner. Si Maria Juvie Monilla Davila, maulan na hapon. Teresita Acobo, Mitsukoshi Daragad, magandang hapon taa. Si Teng Broquesa, ayun, nagsimbag man siya, partner, Belinda. Thank you so much. Glenda B. Burak, nakatutok man. Si Engineer Irish Esqueo Saminiano kang NGCP, nakatutok man. Si John Paul Mendoza kang Tabaco City. Okay, sige. And happy birthday, partner, sa gabos na nagseselebrar kan sa indang kompleanyo mo niya na aldaw. Happy birthday kay Catherine Balane, kan Santo Domingo Albay. Si Sir Dan Balana, partner, birthday niya man. Oh, Sir Dan, happy birthday. Si Chris Prayas, Wang Ox Gadak, happy birthday. Mika Jimenez, si Ringman, si Frankie Esquivel, Sir Lot Baricas, happy birthday. Marlon Bananay Trillas Amaranto. Happy birthday sa gabos sa mga birthday celebrators. Maligayang kaarawan. Sige lang, mag-birthday lang kayo. Walang pumipigil sa inyo. Yes. As in, ang Dalma family partner kang Santo Domingo Albay, nakatutok mo niya na hapon. Yan, happy birthday. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Uy, sala ka na naman. Pinamilang Pampamilya. Nagduduling-duling niya na pagkahapon. Ano? Sabi ni partner, when you talk, you are only repeating what you already know. But if you listen, you may learn something new. Yes. Kaya baga, importante yun ang pagdangog, diba? Yes. No? Pag day ka na nakakadangog, malamang sa lamang, bungog. Sige, partner. Malaman kita. Apo. Yan ang pampresentasyon ka ang programang Usapang Pamilya ng kaibatan sa Lado Technical, si Kuya Ronald Baldo. Sa IT, si Richard Azores Astor, asin si Adin Laad. Ako po, si Kuya A. Iniman po si Jenny Matthew Balyaran, mabalo sa inyong pagantabay. Happy weekend. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang sarap talaga ng gulay! Kapag 6 months at pataas na si baby, bigyan na siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breastfeeding. Hindi lang kampante si nanay sa kalidad ng pagkain na binibigay niya kay baby, pati si baby mismo nag-e-enjoy sa mga inihahanda para sa kanya at mas lalong gaganahang kumain. Kapag kompleto sa nutrisyon si baby, maganda ang kanyang paglaki, masasagad niya ang kanyang potensyal na maging malakas at matalinong bata. Nay, bukas gulay po ulit ha! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus, iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Ako po si Baby Jane A. Somaya. Ako po si Remigio Llamas, Before. Stacy Jacob. Rodel Nuda po. Ako po si Mrs. Marido Santua. Maria Teresa Mustas. Ako po si Patrolman Marshall Contapay. Ako po si Antonio Borcan. Teacher po. Ay isang nurse sa DepEd. Ang tinurok po sa akin ay Sinovac. Johnson & Johnson. Sinovac po. Pfizer Moderna. AstraZeneca po. Sinovac. Marina, magpapakuna na. Sarong Pataratara, hale sa DOH-CHD Bicol. Paano ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Kulita, mas bago as in mas maray ini kaysa sa dati. Aroma pa sana, masiramon na. Kulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy ang siram. Oy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right for a healthy Pilipinas. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Lahara maserbisa tuya, maestrong may malasakit pa sa kapwa. Para sa mga kahobenesan, Charlton Lahara madudulugan. Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita. Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita. Mga pre,
Siyempre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Kung Joey. Ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, kabus niya gigibon para sa kato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan, mabuot na kongresista. Kong Joey. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, 6 minutos makalihis sa alas 3 nin pagkahapon. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pigaadala na kan gobyerno ang posibilidad nin pagkakaigwa kontra of nin pagbabakuna kontra COVID-19 na mga 3 bulan matapos ang ikadawang dose. Sinabi ni Health Secretary Francisco Duque na kamauotan kay ni na mas pakusugon ang proteksyon sa mga Pinoy kontra sa virus sa taho kan patakot kan Omicron varianta. Sa iyang sinabi na pigaadala ninda na mag-abante na sa booster jobs nin 3 bulan matapos kan ikadawang dose kon ang resulta talagang halangkaw sa lado kan antibody levels. Idinagdag pa man ni Duque na sindama paluwas ang desisyon kung matapos na ang nasabing pag-aadal. Yan ang pangalas 3 na bareta, haliligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod GSM